welcome back to another episode of Kapatid! Where we spill the out anything and everything na uhulog yung poster mo. Okay. Feeling ko tanggalin ko ba muna? Kasi mamaya magulat tayo eh. Oh, sige, tanggalin mo muna. Kagabi kasi Okay, I will introduce myself. My name is Apple. And si ate ay nagtatanggal ng poster kasi nauhulog. Onti lang kasi nilagay mong ano dyan. Ito yun Oh, diba? Fantastic Beasts. My name is Apple. And I am Ella. Okay. Alam niyo na yun eh. Marami tayong new viewers. Ay, marami ba? Ewan ko, di ko alam. Hindi ko rin alam eh. Malay natin. Actually, di ko rin alam eh. Hindi talaga natin alam. Okay. So, wala kaming script for today's video. Medyo kami dito. Rant session Last today. minute kinemer kasi meron kaming ikukwentong malupit na nangyari nung last week. Anong date yun? Wait, anong date July yun? 14. July 14. So, kung kayo ay karat, so alam nyo na po yung araw na yun. Oh my God. Uh-huh. The dreadful day. Shit. Kalimutan na natin. Charot na wala. Wala ng podcast. So, ayun po na, ang ikakwento namin ang istorya ng ticketing sa concert ng 17 na Bida Sun dito sa Pilipinas. And, as you can see, you mukha kaming walang-wala. So, alam niyo na po kung ano yung nangyari. Alam nyo na. Well, so, paano ba natin siya sisimulan? Wait, Paano natin sinubukan pala yung pagbili ng tickets? Actually, siya lang talaga yung bibili ng ticket. Hindi talaga ako kasama doon. Pero, nasama ako nung the day itself. mm-hmm. Last minute. Pero yun, ano nga ba? Pero actually kasi, few months before, pinagpaplanuhan na namin ng mga friends ko na bibili kami ng ticket na na physical store. Kasi, kapag online, alam naming maraming magko-queuing doon, tapos magloloko yung site. So, ang plano talaga namin is pumila mismo sa SM. Kasi, here's the thing. Oh my God. Yung organizer kasi ng concert is Live Nation PH. Live Nation. So, yung Live Nation, notorious yan sa pagiging, pero dati parang ba, alam na talaga na weird sila mag-organize. Lalo na pag K-pop talaga. I mean, kasi sabi nila, mas alam nila yun paano mag-handle ang concert pag western na, mga concerts. Etong K-pop, iba yung kasi nila, iba yung way ng nila, pagka-handle ng concert. Ang mas sikat doon, or parang mas nakakaalam nun, is Pulp. Yeah. Shoutout Pulp. Sa Pulp yung yung mas magaling sa mga ganyan. Yung Live Nation, parang, ewan ko kung ngayon lang sila nag-handle ng K-pop stuff. Pero parang, First time lang ba ng Live Nation? Ever? Parang, ewan ko, wait, search mo nga. Mamaya maano tayo eh. We will search. Okay, magdaldal ka muna. Pero kasi, ayun nga, nung nagpaplano na kami ng friends ko, hi, Kla and Mika. Hi! So, yun nga, nagpaplano kami kung paano kami bibili. So, yun nga, nagpag-usapan namin na physical store muna, tapos, pupunta sila dito sa bahay para mag-prepare parang day before. Punta sila dito sa bahay. Tapos, mag-overnight kami dun sa SM mismo para nauna na kami sa pila. Yeah. Tapos, kung maaga kaming pumunta dun sa SM, edi syempre, mas mauna kami sa pila, more chances na makakakuha kami ng ticket. So, yun yung plano. Pero, since yung organizer nga is Live Nation, parang kinakabahan na rin kami na baka, yun nga, baka shit yung mangyari, baka magkagulo. So, medyo dasal-dasal kami, ganyan. Pero, yun nga. Actually, hindi pa nga ako kinakabahan nung una na, like, parang few days before nung
bentaan, hindi ako kinakabahan. Actually, pati nga yung nasa pila na kami, hindi ako kinakabahan eh. Hindi ko rin alam kung bakit hindi ako kinakabahan. Parang mali. alam na, parang feel natin na makakakuha pa tayo ng ticket. Oo. Kasi harap na harap talaga kami sa queuing. Oo, as in, pang 7 kami. 6 to 9 yung queuing numbers natin. Ay, oo, 6 to 9. Pero tapos, syempre, kung first 10 kayo doon, di ba parang kayo pa yung ay okay, makakakuha kami. Ganyan. So, long story short, hindi kami nakakuha at that point. Pero, Yeah. wait lang. Ikakwento namin kung paano yun nangyari mismo sa pilahan. Pero feeling ko, una pa lang ng Live Nation PH. Oo, di ba? Una pa lang talaga. Pero may nakita ako sa US twice nag-handle na sila. Pero kasi iba yun eh. Live Nation PH. Philippines yung Iba kasi yung Okay, iba pa rin yung nag-handle so, bawat bansa. So, LNPH, first time pala mag-K-pop sa Pinas. Okay. So, ayun. Siguro, pag-usapan natin yung, yung journey natin sa pilahan. Kasi mahabang gabi yun eh. Bago tayo sa pilahan, papunta muna sa bahay. Sa bahay. Ano nga ba? Dumating sila mga gabi na rin yun eh. Gabi na rin. Kasi di ba, bumibili rin sila ng online tickets? Oo, actually, si Mika, nakapila na din yun sa online selling. Nung araw na yun, as in, nung umaga na yun, mayroong ticket selling ng Live Nation sa 10 a.m. 10 a.m. siya. Tapos before nun, may pre-sale. Pre-sale ng Weavers. So, itong pangalawa, tinry niya. Sa SM Tickets na pre-sale. Ay, hindi, Live Nation PH na pre-sale. Okay. Yun yung tinry ni Mika. So, ayun, ang tagal niya daw dun. As in, sobrang aga nga niya daw dun sa site. Tapos pagpasok niya na sa around 44. Parang wala pang 100. Akala ko 44,000. Yung number, as in wala pa siya sa 100. Tapos sobrang tagal daw. As in sobrang tagal, hindi umuusad. So doon pa lang parang kakabahan ko na kasi bakit ganun? Bakit siya ganun ka-shitty? Parang imposible naman na sobrang tagal. Kung pang 44 siya. Sana nausod yun mga Oo, tapos isipin mo 10 a.m. tapos hanggang hapon, naghihintay sila doon na makakuha ng tickets pero wala talaga. Kasi 'di ba ang plan nila, bibili sila ng tickets doon tsaka pupunta dito. Oo, yung bibilin kasi niya sa online pang day 1, tapos yung pila sa SM pang day 2. Pero yun nga, hindi siya nakabili talaga ng day 1. So, ayun, yung dapat na dating nila dito ng mga hapon or after lunch, naging gabi na. Kasi naghihintay nga si Mika nun. Tapos, naabutan pa sila ng rush hour. Ay, talaga hirap eh. Diyos ko, yung pagdating nila dito, sobrang pagod sila. Tapos kailangan pa lumabas ulit. Oo, kailangan pa lumabas ulit. Parang kakain lang sila, iwan lang nila mga gamit nila. Tapos pila kami doon. Pero yung dumating sila, ayun, di ba nagpahinga na sila konti. Tapos, nung kainan na, dinner, ayan, tinawag sila yung pizza namin, sila na, shout out! Bale, tinawag ni Mami sila na para pumunta sa bahay kasi magpaplano na kami paano bibili. Kasi siya din sasama sa concert. Oo. Pizza namin. So, ayun. Bale, hindi kasi pwedeng pumila sila na kasi nga, hindi siya pinayagan ni Tsumani. Tapos, parang nag-iisip kami, paano siya mabibili? Kasi, dalawa bibili na ticket nila na, bawat tao, tig-dalawa lang. Yeah. So, ako, dalawa mabibili ko, yung akin, yung tsaka kay Mami. Si Mika, dalawa din, sa kanya, tsaka sa kapatid niya. Si Kla, isa lang naman bibilin niya. Pero kasi, hindi niya masabay si Lana, kasi nga, dalawa yung bibili ni Lana. Kailangan so, magkatabi. Oo. Tsaka dapat talaga, may isa pang bumili. So, Apple comes into the picture. I mean, wala naman kasi talaga ang plano. Like, habang kumakain kami ng dinner, di ba, nag-uusap kayo, ganyan-ganyan. Wala pa ako sa mood nun. And then, naramdaman ko nga rin, kaya parang hindi naman kita pinipilit nun na parang,
ay baka ayaw nito. Kasi nga, una, meron ka doon. Meron ako nun. Wala ka sa mood. Sir, nararamdaman ko yun. Yung hindi Pero ayaw si mo Mami, parang pumila ka na! Di naman ako manunood, ba't ako pipila? Yun eh. Pero pumunta ka naman. Yeah, in the end, nagpalit din ako ng damit, pumila na din. Kala ko nga, hindi ka magpapalit eh. Low-key. Kasi wala akong no choice. Pero ayun. Di kala ko talaga Pero kasi kung iisipin mo, di ba? Kung sasama sila Lana, tapos hiwalay sila ng di paano na, di ba? Hindi naman kayo magkatabi. Yun nga Isa sitting. Kaya, wala talagang no choice. Yun talaga. Pumila. Medyo nga din ako kay Aki. Kasi syempre, nakaka-guilty rin yun. Kasi nga, ikaw yung naghirap, pero wala kang makukuha. Wala ko. Sabi ko talaga kay Mami nun, Mami, bilan mo yan ng ticket kasi siya pumila, dapat ikaw eh. Actually, that's si Mami kasi Dapat, siya may gusto mo. di ba? I mean, gusto ko rin naman makita yung 17, pero iba kasi yung priority kong concert. Like, parang hindi siya yung, okay, gusto ko sila, pero hindi, basta may mas angat pa talaga. Yeah. Like, meron akong gusto unahin at wala pa akong ticket doon. Yun muna. wala rin kasing pa. I mean, parang online concert. Bibili na ba si Mami? Si Daddy. Lang, ayun, bibili na. Bibili na. Yun. Yung At concert least na to, kahit yung sa Just Be manood yan, Char. Bigyan ng gano'n eh. Oo, kasi konti lang talaga yung manonood dun sa online, sa offline pala. Kasi may offline yun, 200 lang yung seats. Hindi pa puno. Ay, gagi. Tapos malamang sa malamang yung harap nun, scalper pa. Bayan. Diba? So, dapat talaga may manood online. Dapat may if there's Korean people kasi naman, di ako makalipad sa Korea. Pero meron mga fans doon na taga ibang bansa. Talagang lilipad sila sa Korea para manood. Kung mayaman ka ba naman? Diba? The support na all. Na all lang. Wala lang. Pero ayun. Pero yun, magkakaroon ako ng ticket. Bless. At least meron isa sa atin na may ticket sa concert. Yeah. Ayun, anyway, 'di ba si Apple na yung pumila. So, ayun, lumabas kami ng bahay mga 10. magta-10. Hindi ba saktong 10? Parang magta-10. Magta-10 pa lang. Magta-10 p.m. Ade, yun, labas kami. Tapos punta kami na pagbaba namin na SM sa Sangandaan, dumiretso kami 7-Eleven kasi yung nakausap ni Kla, sabi nasa 7-Eleven daw. Yung kausap ni Kla is yung nagko-organize nung unofficial queuing. Yeah. Pero yung unofficial queuing na yun kasi pagbabasihan ng SM organizers para yung mismong queuing number mabigay ng maayos. Kasi meron ng listahan eh. So anyway, ayun. Hinanap namin yung organizer. Tapos nasa harap na lang pala na SM. Andun sila sa harap. So yung pag-akit namin ng footbridge, ayun, nakita namin may nagkukumpulan ng mga babae doon. Ayan. Ayan yun. Sino ba ang nagkukumpulan doon? Kasi tapos, sarado na yung SM. Actually, pagbaba ng footbridge, di ba, parang narinig tayo ng pagbaba tapos lumingon sila. Tapos sabi na, ay, 4 sila. Alam ko na. Alam ko na sila yun kasi sabi, ay, 4 sila. Oo, kasi sino ba naman ang pupunta ng ganong oras, tapos grupo kayo? Oo, tapos parang parang malalaking bag, parang sinasabi nila, parang dagdag sa listahan, 4 na tao, gano'n. Tapos, paglapit pa natin, may pamaypay ng 17. Ay, halata na. Ay, halata, yun. May pamaypay ng logo ng 17. Oo. Yun na yun. Grabe. Tapos, ayun, naglista na kami. Tapos, upo kami doon sa gilid. Well, doon sa harap ng entrance. Kasi may parang pwede mong upuan eh. Parang mga hagdanan siya. Yeah. Well, hindi. Sa gilid tayo ng hagdanan eh. Yung mga bushes. Oo. Yeah. Ayun, sige, upo kami. Kala namin, doon kami magstay. Kasi ang ganda na ng pwesto namin. Maganda tapos, dinadanan lang kami nung guard. Tapos wala naman siya sinasabi. So, parang inassume namin na okay lang. Doon lang kami. Parang kasi
Paminsan-minsan, kinakausap pa niya yung mga nasa harapan. Oh, yun nga eh. Parang nakikipagtsikahan pa, nagkukulitan pa and everything eh. Oo, tapos, maya-maya sabihin, ma'am, sorry, pero hindi po kayo pwede dito. Like, ha? Bakit pwede? para sa SM, pero pinapalis kami ng SM. Sabi daw 6 a.m. bumalik, ganyan. Oo, 6 a.m. Pero sa sa ibang SM, yung time na yon, meron na nakapila sa ibang SM, Oo, diba? actually sa lahat ng SM, meron silang waiting area kung saan yung mag-iintay yung mga bibili ng ticket. Tapos dito sa SM Sangandaan, di ko rin alam sa SM Sangandaan eh. Sinasabi ko, ikaw Sangandaan, ikaw. Bakit hindi pwede doon? I mean, parang, di naman kami maingay, hindi naman kami naggugulo doon. 10 lang kami doon. 10 lang kami doon. Bakit siya Hindi ko rin talaga maintindihan eh. Parang ang mas okay na doon kami maghintay. Kasi nakikita nyo kami, pwede nyo kaming patahimikin, pwede nyo kaming ayusin ng doon, ng maayos. Tapos nyo kami, papaalisin nyo kami doon. Yeah. Naloka ako, tapos sabi, doon na lang po kayo maghintay doon sa sa Jollibee. Sa may Jollibee. The fuck? De, syempre, wala kaming no choice. Yeah. So, Punta tumawid doon. kami. Buti nga lang. Shoutout sa Jollibee sa Handaan. Hindi Shout sila out. nagpapaalis. Salamat talaga. Pero ang covered namin is covered. Kasi ayaw nila. So, yung Jollibee sa Handaan, yung katabi nun, may Goldilocks na sarado. So, merong hagdanan doon. Doon kami umupo sa Goldilocks. Tapos kung madadagdagan man kami, yung iba, nandun na sa Jollibee na may hagdanan. extend na sa Jollibee. Magkatabi naman kasi. So, ayun, magkadugtong lang yung mga hagdanan doon. Yun, doon kami naghintay. Tapos, doon na rin dumagdag yung mga tao. Buti na lang din, alam nila nalilipat. Nagsabi ba sila sa Discord? Wala akong Discord. Ay, wait. Wow, Uy. nagmamagic yung natin Ano po ba ang nangyayari, guys? Kasi po, naghihinga na yung camera. Okay, welcome to Chikanto, guys. Bigla kami natigil kasi may problema doon sa camera ni ate. As you can see over there, ayun si ate. Nag-aayos ng lens. And yeah. Okay! We are going to continue na Discord. Meron tayong Discord. Ay, hindi, kayo. Meron kayong Discord. Meron kasing gumawa ng Discord para nga doon mag-uusap yung mga pupunta sa pila. So, doon kumakausap si Clark kung kung asaan na ba yung mga asan na yung hahanapin namin, sino hanapin namin, saan sila pipili, yung ganyan. Buti na lang, may ganon, kasi, kung wala, kung saan-saan lang nagkalat yung mga carrots doon sa handaan. So, yun, buti na lang, ewan ko, baka din kasi madali din tayong makita kasi may mga nagkukumpulan doon sa Jollibee na kaya puro yun? babae. Bakit nasa Jollibee at wala sa handaan? So, alam nila yun. Madali lang naman kasi Actually, wala talaga kami sa Jollibee kasi hindi kami pumasok. Siyempre, nakakaya din kasi baka kailangan bumili, diba? Kailangan mo bumili. Wala na kaming pera. Yung pera namin, pambili lang ng tickets. Hindi pagkain. So, actually, sa gilid lang kami ng daan. Practically, yeah. So, yun. Yun. So, skip na lang natin yung mga dumami na yung tao, nagchichikahan na, dumating yung si Ann. Shout out! Hindi ko talaga alam yung niya, like, Instagram, Twitter. Hindi ko rin alam pero si Ann talaga yung life of the party. Siya talaga yung life of the party kasi akala ko lang siya parang parang nandun lang siya on his own. Pero grabe makachika siya kahit kanino. As in, lahat ata iniikot niya, tapos kakausapin niya, basta makausap ka. Sobrang extrovert niya. Oo. Tapos, siya talaga yung, yung dahilan kung bakit hindi ako nakatulog doon. Di ba? Plano nga namin ni Kla na manood ng mga movies. Nag-download na nga kami. Pero hindi kami nakanood dahil din kasi talaga ingay niya. Tapos parang
Hindi in a bad way. Hindi in a bad way. Yung masaya na ingay na hindi ka talaga matitigil makipagtsikahan. Kasi ang sarap niya rin kausap. Oo, Yeah. kaya pati lahat nahawa, edi lahat umingay na rin. Kasi nung una, di ba, hindi na ganun kaingay. Oo. Yung Yung pagdating lang talaga niya. ni Ann, doon lang siya doon lang umingay lahat. Oo. Pero ang saya-saya. Tsaka parang din, yung magandang side lang nung sa ticketing kineme na yan is, Oo, Yung yung parrots mismo. yung nakakita kami ng karats. Oo. Like, wow. Parang siya, parang Ang naging sama fan meet. Oo, para wala Fan yung meet. Wala yung mga freebies, ganyan-ganyan. Pero ang Basta saya-saya. Ang saya lang talaga nilang kasama. Yung, kung summarize natin agad yon. Masaya yung kasama yung mga carrots, pero hindi masaya yung nangyari sa amin dun sa dulo. Kasi lahat kami deserve ng tickets. Oo. Lahat sila deserve ng So, tickets. skip na natin to the good part. Dun sa umaga na. Parang bumalik kami ng 6 a.m. dun sa SM. Tapos, itong guard na to, yung may barel. May barrel ba sila? Yung isang guard, yung may barel dun sa katawan niya. Tapos sabi, bawal daw, 9 a.m. daw. Ano ba? Sabi nga nung isang guard 6 a.m. Tapos sabi mo 9 a.m. Bawal daw. Bakit bawal? Bakit bawal? Ha? Anong gagawin ba namin doon? Hindi naman sirain yung SM. Shit! Tapos Dahil- bumalik kami ulit sa Jollibee. Tapos nag-breakfast na tayo. Oo. Kasi gugutom na talaga As in, kami. wala talaga kami kinain mula nung 10 a.m. Parang ang 10 kinain... p.m. Ay, 10 p.m. Ayun, ang kinain lang namin mga chichirya. Tapos, ay, naglibre din si Ann ng mga pero hindi naman lahat. Pero, basta, konti lang nakakain natin, hindi like, lang, maliliit na snacks lang talaga. Tapos, ayun, binuhusan namin lahat doon sa, sa morning breakfast. Tapos, by that time, Habang kumakain kami, biglang nag-chat yung isang organizer doon sa Discord, sabi niya, pwede na po pumila. Fucking hell! kung kailan kumakain na kami. Hoy, teka lang! Siyempre, kami ni Apple, sabi namin tsaka kay Mika, sige, una na kayo sa pila, sunod na lang kami. Tapos, umalis Tsaka sila. meron na rin namang parang queuing number. May queuing number naman. So, parang medyo panatag kami. Pero at the same time, nagmadali kami kumain. Ang sakit ng tiyan ko. Minadali ko yung breakfast ng Jollibee. Yung masarap. Yung Jollibee pa, minadali. Oh my God. Anyway, yun nga. So, nakapunta na kami doon. Tapos, nakita namin sila. Nakapila na doon sa hagdanan. So, walang nagawa yung guard. May barel. Babarilin kami. Subukan lang yan, Subukan lang yan. Manyus pa siya. Diba? Buti na nga lang, yung guard na mabait, yun yung yun nakiusap, na pwede na silang pumila kasi sabi ko 6 a.m. Yeah. Ay, nako, thank you doon sa guard na yun kasi naman siya. Grabe. Ang galing. Shout out, Kuya Guard. Hindi doon sa may barrel, de. Tapos, yung plano talaga nun, di ba? Ako, pumila lang ako para i-save yung slot sa pinsan ko. Pero, by umaga, uuwi na rin ako. So, nung bandang 7 sila dumating, mga 7 a.m., nagpalit na kami nila na. Tapos, sila na nandun sa pila, ako umuwi na. Kaya that point, wala na ako sa storya. Kumain ka ulit ba nun? Pagka uwi ko lang, may pagtsikahan lang ako kay mami, pero hindi na ako kumain ng breakfast, naligo na lang ako. Tapos, pumunta ako sa kwarto, dapat lang ako, magla-laptop, like, tuloy ang buhay, ganon. Oo, ganon. Pero, nakatulog din ako, kasi ang tagal mag-set up ng laptop ko. Hindi, nakakapagod din kasi yung, kahit yung nakaupo lang tayo, nakakapagod din, hindi tayo natulog. Like, nung naligo, mga 10 a.m. na, nasa loob na kayo siguro ng SM, no? Nagsiselfon pa ako sa baba, nakaupo sa lapag. Tapos nakatulog din ako. Pagkagising ko, 5 p.m. na. Ayun. So, wala talaga nangyari sa akin sa side na. Pero ayun. Sa inyo? Diba, nakadating na sila, nasa pila na kami sa harap. Tapos skip natin dun sa mga 9 na. 9 a.m.
tumayo na kami kasi ayan, nagbibigay na ng yung queuing card talaga, yung official ng queuing card. Tapos, ay, di yun, nakala namin papasukin na kami. Gago, hindi pa kami pinapasok, 9:30 na, tapos lumabas ulit yung guard na may baril, tapos sinasabi niya, pasensya na po, mamaya pa ang 9:50 yung yung pila namin, tapos si Ann nagalit, sabi niya, sorry pero hindi sa pambabastos, pero baka wala na kaming maabutan kung 9:50 pa kami papasok dyan, ganyan. Oh my ang dami God. ding, as in, ang dami ding nagsabi, bakit ganun? Yung iba nga nasa loob na, yung sa ibang SM, ganyan. Like lang sa, nakatapat na sila doon sa tickets. Nainis kami, like, bakit ganun? Parang pinipressure pa kami na ganyan. So, pero mga 9:50 din talaga kami nakapasok. Tarantang-taranta na kami. Doon na siguro kami parang medyo excited kasi finally nakapasok na kami. Pero at the same time, kinakabahan kasi 9:50 na eh. Tsaka di mo rin alam nakaabang na yung doon, yung SM, yung sa teller, dapat nakaabang na siya doon. Nakapasok kami, nasa 3rd floor yun, yung sinihan. Tapos, gulat ako, may nakaayos na upuan. Tapos, inaayos nila. Oo, parang first 26 lang ata yung pinaakit muna. Nagulat yung iba, yung doon sa mga dulo. First 26? Sila muna yung nakakapila. Tapos, syempre, kinabahan ako. Bakit hindi lahat? Pero kasi baka mamaya makat lang naman. Pero at the same time, pinila ko to una ako So, hindi ko na sila isipin. Sorry kung hindi ko sila isipin. Pero kasi, parang survival of the fittest na lang. Sorry pero kasi alas 10 pa kami nandito. Kagabi pa kami nandito Kayo, anong oras lang kayo dumating? Mga daling araw lang sila dumating. Ganon. Sorry pero ganon, hindi ko na inisip. Ayun, nakaupo na kami and everything. Tapos, nagcha-chant pa kami ng Adjunice, promise. Nagcha-chant pa kami ng Adjunice doon. Tapos sobrang pampahype ba? Ganon. Si Ann kasi nag-hype. Sabi niyo, Adju, nice. As in, nag-e-echo sa SM. Sana pala nandun pa rin kung bumalik ako ng alas 10, tapos kawaligo, nandun ulit ako. Wala naman, manonood lang. Nice. Ganun pa lang. May kichika lang, ganon. Tapos, ayun. 10 na. Yan na. Tapos, umano na yung number 1. Sabi nung guard, pwede na po yung yung bibili. Pero, isa-isa lang pupunta dun sa counter. Bakit hindi nakapila dun? Tapos, di ba, kunyari, ito yung counter. Ito yung waiting area. Di naman sobrang layo, pero kasi, kaganon ka. Tapos, isa-isa lang. Ayun, yung pauna, si ate girl, si Rochelle, yung swerte, kay June. Si VIP. Basta si VIP, yun tawag namin si VIP. Hindi nakapasok siya, number 1. Tapos, syempre kami tahimik. Tapos, siya, ganyan, di ba, siya sa teller. Tapos, naka siya sa teller, tapos tumitingin sa amin. Tapos, kami, ganun din. Tapos, sumiservice siya. Sumiservice sa amin, gumaganon. Parang, tapos, pagkuha niya, sumigaw na, lahat din kami, sigaw. Siyempre, na-excite kami, sa kanya, VIP Tapos, tumakbo na yung 2, yung 3. Ayun, sunod-sunod, kapag nakakakuha sila. Sigaw lahat. Hiyaw kaming lahat. Kasi naman talaga, yung buong gabi na paghihintay mo, ayun na. Matutuwa ka na lang talaga. Sobrang na-excite kami sa kanila. Pero at the same time, syempre, okay, bilisan natin. Casey, wake up! Ganyan. So, ayun. 2, nakakuha. 3, nakakuha din. 4, nakakuha din. Ayun na, yung 5. Dito tayo nagka-problema kasi may sumingit na PWD. Sorry kung Hindi kasi ganito, yung bumili, hindi naman siya yung PWD. Ang PWD, yung kasama niya. So, gusto niyang maka-discount kahit hindi naman siya yung bibili ng nung ticket. Alam mo yun? Ginamit lang yung PWD card. Ginamit lang yung ibang tao para magkaroon ng discount. Hindi ko talaga maintindihan bakit may sumingit na ganon. Sinabi daw, PWD tapos, yung regular. Parang salit-salit daw. Sabi namin, hindi pwede ganon. Kasi, hindi pwede.
Dapat Bakit nilista, ganun? dapat lumista na rin siya. Oo, nakapila kami yung haba-haba ng pila, tapos sisingit yung gago na yun. 26 kayo, tas may tao pa sa baba. Hindi nakapasok na din yung mga tao sa baba. Ang haba na ng pila, Ang haba umikot na eh. Tapos, siya gaganon. So, nasiraan kami ng bait nun. Tapos, buti na lang, may isang karat na dinala yung nanay. Yung nanay yung pumunta dun sa teller. Tapos sabi, Parang bakit ganito yung nangyayari? Nakapila nga yung mga bata, sobrang dami-dami nila, tapos papasingitin yun. Hindi na pwede yung ganyan. Nakaalis yung pero nakabili ata siya. Pero niya. Tapos, ayun, sumunod na yung 5, yung number before ni Kla. Tapos, doon hindi naman sa crush, pero wala nang lumalabas dun sa site. Ito yung problema. 'Di ba? May online selling pa rin nung araw na yun. Tapos, yung mga site na ginagamit ng SM, ba online din yun? Yep. Pero parang parang nakakonect siya dun sa mismong online selling, which I don't get it. Kasi dapat, magkahiwalay sila. Kasi kung magkasabay sila ng or parang nasa isang site lang yung pa-online selling tsaka yung physical selling, yung traffic dun sa sa online, yung dami ng tao na pumapasok. Parang magano yun eh. Parang mas babagal pa yung yung galaw. Pero kasi baka rin kuwari yung mga nasa online, meron silang naka-hold na seats. Paano pag nabili nung iba? Parang yun yata inis niya kaya iisang... Hindi, ang problema ko doon, di ba yung mga nasa online selling, hindi lang naman isang device yung open nila eh. Oo nga. O, kung isang tao, mamaya 3 yung nakabukas sa kanya, o ilan yung mga online na bumili. Nag-100K kaya yun? Oo, nag-100K yung queuing doon, tapos yung doon sa teller, refresh siya ng refresh, laging parang sold out na lahat ng upuan. Siyempre, nataranta na kami. Butong sold out agad. Oo. Hayop. Tapos, ayun. Siyempre, ang ginawa ni Liza, yung number 5, tsaka si Kla, doon lang sila sa counter. Ang tagal namin doon. Parang wala pang 30 minutes nangyari na yun. Tapos, ayun. Hintay kami doon. Naging 30 minutes, naging 1 oras, 2 oras, hanggang sa 3 p.m. na, wala pa rin nangyayari. Silang dalawa pa rin yun nandoon? Oo, nandun. Nakaupo na nga lang sila sa harap ng counter kasi talaga, as in, walang lumalabas. Minsan daw, may lumilitaw na parang available. Kasi ganito yung site nung SM. Diba yung mga seats, lahat yan naka-red. Yung may gilid doon sa diba, ito yung seat. Tapos yung gilid niya may red. Ibig sabihin wala na. May nakalagay din naman na sold out. Pero pag nag-refresh kasi minsan, may lumalabas na available. May available yun. So, syempre, refresh lang sila ng refresh, baka may lumitaw. Pag may lumilitaw, biglang, wala na naman. So, ayun, 3 p.m. Nandun kami. Sipin mo from 10 p.m. hanggang 3 p.m. kinabukasan. Wala kaming napala. Pero parang 10 a.m. to 3 p.m. ang nakabili lang 4. Sa dinami-daming tao doon. Yun talaga, ang unfair lang talaga. Kasi, alam mo yun yung pagod na, yung hindi namin deserve na ma-experience. Yung pagod na walang kapalit na reward or something. Yeah. For you, 17 talaga. Oo. Oh my God. Ang mas nakakalungkot doon kasi walang nagalit. Kasi sobrang kasi hindi namin naman hindi naman kami pwedeng magalit sa SM. Kasi hindi naman sila yung handler. Ang talaga is yung Live Nation. Sila talaga may kasalanan ng lahat. Long story short, hindi namin deserve yung na-experience namin. Kasi nga, sumunod naman kami sa mga instructions, sa rules. Nandun kami, pumila kami. Hindi naman kami nakipag-away. nga. Tapos, ganun yung mangyayari. Tatratuhin kaming ganun.
Like, parang for the first time ever, nakita ko yung pagiging unfair ng mga malalaking companies sa mga normal na tao kagaya natin. Marami 'di ba nangyari na under the table transaction daw? Yung may sabi-sabi pa nga na parang hindi pa general sale, may nagbebenta na. What? Tapos Oh my God. Tapos 'di ba yung mga scalper, Yeah. ang dami-dami nilang binibili. Sinabi nga ng Live Nation na na 2 ticket lang per tao Pero bakit ganun? Patanda. Like, paano nangyari? Paano sila nakabili ng marami? Yun nga paano yun? Anong ginawa nila? Iba-ibang SM? Ay, imposible din kasi isang araw lang nagbukas yung SM. Like, Paano nangyari? anong kasi yun? May threat ba doon? May pananakot bang ginawa yung scalper? Or meron na talagang usapan na ganun yung mangyayari? It's just, naiinis ako kasi di naman kami ng daya. Pumila kami ng patas. Tapos ganun yung gagawin sa amin. Ay. Hindi ako hindi ako umiyak na, hindi ko makikita yung 17 Nagalit ako. Well, nainis ako. Yeah. Pero hindi ako nagalit sa kanya. Pero nainis na talaga ako ng bongga kasi yun yung nangyari. Wala naman kaming ginawang mali. Shit talaga. Shit! Sino bang hindi magagalit doon? Yung parang sobrang patas na ng ginawa mo. So, iniisip ko nga paano kung mayaman na lang ako, tapos yung may kakilala ako sa Live Nation. nga. Ano kaya yung feeling nun? Kasi parang ang ganang buhay nila Yung may kakilala ka lang, kukuha ka lang ng ticket. Text mo lang sila or something para serve ako ng ganyang seat. Nga. Gano'n. Di ba best friends nun tayo? Paano naman ako? Using the best friends card, ha? Gusto ko yung ganong buhay na lang, imbes na yung pumipila ako ng patas, kasi yun yung sinasabi nila, na dapat pumila ka ganito, ganyan, 10 a.m. bukas, ganyan, ganyan. Sabi nga nila, life is unfair. Parang ako doon, lahat tayo, parang, na-experience natin yung Parasite in real life, parang gano'n. Shit talaga, hayop. Hayop talaga, kitang-kita Yung doon sa sumingit pa lang sa SM sa hindi ko na siya nakita, pero kung nakita ko yun, baka mainis din ako. Ako talaga. Ayoko lang makipag-away nun kasi mamaya, Baka ma-hold talaga yung pila. Tapos dahil pa sa akin, hindi matuloy yung bentahan. Siyempre, hindi na kami nakipag-away, pero nakakainis. Talaga. Ay, Bakit ganon yung nangyayari? Tapos ito pa, yung sa concert ni Louis Tomlinson, na recently lang nangyari. Like, parang 2 days ago. Yeah, Sabado lang. So, may bali-balita na hindi daw na-feel yung mga seats dun sa concert ni Louis. So, on the day ng concert, may nagbebenta pa daw sa labas ng mga concert tickets. So, alam yun ng scalper yun. Kasi di ba sinabi, nag-sold out yung concert niya? Sinabi niya ako. Sold bakit out, may nagbebenta sa labas? Nakita ko yung tweet na yun, ng diba? Live Nation, na sold out, tapos may nagbebenta sa labas. Ano yun? Ang dog show yan. Ay. Putek. Tapos yung sinend ni Clary sa akin na tweet, na parang yung anak ata ng CEO, nakapagpa-picture kay Louis Tomlinson. Ay! Mayroon ako nakitang tweet. May nakita ako nun, parang nasa hotel or something. Parang nasa hotel. Dalawa sila? Dalawa. Yung nasa gitna si Louie, tas sila nakamas. Nakita ko yun pa, kasi parang tinweet siya, di ba merong account sa Twitter na sinusundan yung mga concerts ni Louie tsaka ni Harry. Doon ako tumitingin, tas nakita ko, Louie with fans, parang ganun yung sa akin okay lang. Anak pala ng CEO. Ito, wait. Yung tweet na to. Ayan, oo. Na lang. Ayan, din ako Sabi nila parang yung message sila parang wala nang silang magagawa. Bala na kayo. Ito na yun. Tapos malalaman mo, on the day itself, pinagbebenta pa rin tickets kahit sold out na. Kaloka. Wag mong galawin yung table, please. So, ganon? Paano kapag ganon sa 17? Feeling ko talaga mangyayari yung may magbebenta talaga sa labas ng concert pero tickets. Pero sobrang dami.
Ang daming hindi nakabili sa bawat Kaya SM. nga eh. Nakikita ko, sinesearch ko sa mga sa mga nasa ibang SM. Kung So, ilan sabi- nabili. O sabihin nila, mga 5 lang nakabili, 2 lang nakabili. Mm. Kung lahat ng SM, ganun lang karami yung nakabili. So, sino yung manonood dun sa Oo sa nga. concert Tsaka ng parang 17? ang onti lang din nung nakabili online kasi puro traffic nga. Oo. Like, ang tagal ng queuing. So, may daya na nangyayari. Sinasabi nila madami daw mga influencers ang Oo nga daw. nakakuha ng tickets or kaya mga, sabi mo, Koreano. Mga Ay, oo, Koreano. yung mga meron din kasi sa mga sumusunod na ibang bansa na lumipad sa Hindi, pero still, para sa mga Filipino fans yun Kaya Pero nga bakit pumunta parang, sa Pinas. pero bakit parang walang masyadong nakabili? Yun yung Diba? Tapos, nakakahinayang pa yung mga taong nag-avail din nung membership. Kasi 'di ba yung membership is para sila maunang makabili. Pero mismong membership na yun hindi nag-work sa kanila. Alam Alam mo yun? Mali. Like, Ayun, wala. Parang meron daw kasing code, 'di ba, na i-input Oo. nila. nakapasok na sila na donate. Kaso hindi rin siya natuloy Kasi nga wala may nga code. Okay. So, merong iba na nag-input sila ng code pero invalid na daw yung code nila. What the Like- fuck? Kakapasok nga lang nila tapos invalid yung code. Isipin mo, nagbayad ka ng 800. 800 yun, di ba? Oo. Ang membership, tapos wala ka nakuha ticket. What? Nakakainis talaga. As in, sobrang shit nung Huwag nilang isisi sa site yun kasi dapat matagal na nilang in-anticipate yan na ganun yung karami yung dadating. Kasi nga, K-pop group yun. Kaya, Pangalawa sa BTS. Dati na-expect na nila yon, tapos hindi ko maintindihan, mga hindi nag-iisip. nasa monitor pa rin po natin yung screenshot ng grabe, Ayoko na po siyang kilalanin. Grabe talaga kapag mayaman, no, na they can get away with anything. Tapos talaga, mga walang tawag dito, mga walang hiya, ganon. Yeah. Pag ako talaga naging mayaman, hindi ako gagaya sa kanila, promise. Pag ako naging Nakakainis. mayaman, magpapag-giveaway ako. Pag-giveaway, ganon. Pagbigay ko, hindi yung makasarili ka, porket nandiyan ka sa na yan. Kala nila, may free pass na sila maging To anything. Oo. Na parang may free pass na silang maging bastos sa tao, maging inconsiderate, maging insensitive. Ay. Buti pa yung mga yung mga carrots na nakilala natin na yung mga mayayaman pero pumipila sila doon. Pumipila sila doon. Yung totoong yung totoong tao, like hindi na sa totoong totoong tao na tao na period. Kasi yung mga hindi tao yun. Hindi tao. Oh my God. Sino ba kayo? Oh. Hindi. Ano ba kayo? Ganon. Oh. Summary is, Wala kaming tickets. wala kaming ticket. I mean, wala silang tickets kasi wala talaga akong ticket. Wala kaming ticket. Bitter kami hindi dahil sa wala kaming ticket, pero dahil sa unfair system. Kasi okay lang naman kung hindi maubusan tayo ng Oo. ticket. Kung alam naman nating talagang maraming nakakuha. Oo, Maayos naman yung nangyaring transaction. kung maraming nakabili, tas hindi kami umabot, Okay. it's on us na yun Kasi sana mas maaga na lang kami nakapunta or Oo. anything. Pero hindi yun yung nangyari. So, may may excuse kami para magalit. May tumatawag. Okay, tawagan natin si Mami. Wait lang. Mami, wait lang. Nag-shoot pa kami. Nag-shot kami. Wait, konti na lang. May summary na kami. Mag-summary na. Malapit na matapos. Okay. Bye. Okay, wait lang. Ano yung mga good stuff? At least good stuff na lang yung natin dito. Yung ma-meet talaga yung mga other carrots kasi sila din yung nagbigay ng wholesome dun sa na yun sa araw na yun. Tapos, ano pa ba? Actually, may nakuha talaga ako. May nakuha ka pa. Meron nagbibigay kasi doon ng mga photocard tsaka Oo, postcards. may namimigay
May talaga. namimigay. Habang sa pila pa lang kasi usually nangyayari yun kapag yung concert day na, di ba? Nagbibigay ng freebies. Pero meron na nagbigay during the pila of the tickets pa lang. Ang cute nga nila. And deserve niya yung ticket. Nakakuha siya ng ticket nakakuha siya ng ticket. Yeah. Tama lang na meron siya. Ayun. So, Sumakit meron- nga din yung tiyan niya eh. Share lang Oo. namin. Ang dami nangyari sa gabi na yun. Oh, Sa- nakauwi naman ako ng June birthday cup sleep event kit. Ako nakauwi ng sama ng loob. Ng sama ng loob. At puyat. Yun yung nakauwi ka. Oh my God. Tsaka mga isang pack na kettle corn, ganun. Pero yun nga, yung magandang nangyari lang doon is nakamit kami ng other carrots. Tapos Yeah. parang kakakilala lang namin, pero parang magkakilala na kami for a very long time. Ganun yung ganun yung community doon eh. Sobrang saya, gusto ko silang ma-meet ulit. Yeah. Yung grupo na yon, mga tao na yon, kasi parang same vibes same wavelength. Ay, sobrang nakakatuwa lang. Buti, at least may magandang nangyari doon. Hindi tayo nakapag-away-away doon. Tsaka pag nag-meet kayo ulit, siguro mas kasi pare-pareho kayo na pagdaanan. Oo, may Yeah. mutual understanding na agad doon pa lang. Tsaka antindi ng journey ninyo. So, Oo. yeah. Kung madaan man sila sa podcast na to, Hi! baka lang, hi, hello, mga pumila po sa SM sa Kandaan. Yes, Ayan po, hello. Kandaan represent. Ay, share ko kaya sa Discord. Pwede rin. Nahiya. Shit. Sige Shit, lang. good luck sa akin. Hindi, sige lang. Pag makita nila, hello po, ako po yung pumila na hindi naman para sa akin yung ticket. ako yung Vernon Bias. Yan, siya yung Wono Bias. Isa sa mga Wono Bias. Oo. Puro Wono tayo, let's go. Ang dami kasing Wono noon, tas iisa lang yung Dino, isa lang yung Uzi. Pero ang dami Wono. Yes. Hindi ko makakalimutan yun. So, tuwing mayroong dadating sa pila, sabay-sabay sisigaw, sino bias mo? Ayun na talaga. Makakuha talaga yung gabi na yun. As in, kung ganun lang talaga yun nangyari doon sa gabi na yun, yung nag-meet up lang, sobrang saya nun. Kung walang ticket selling, saya. Dapat Kaso talaga kasi pumunta na tayo doon sa, birthday, cup event ni Wono. Yun nga. Kaso, Well. ako sa finals eh. So, ayun. That's it for our podcast. Pero wait lang. Ah? Kasi may susunod na concert na aabangan natin. TXT. TXT? Shit, sana talaga makapanood na. Wait, Makabili na tayo. Sana makabili bibili na. ba tayo ng tickets dyan? Sure na yon? Oo. Okay. So, eto kasama na ako since wala Kasama na siya. Kami dalawa na. Ito na. Kasi wala tayong nakuhang concert sa, concert ticket sa SBT. Doon May tayo bawi. sa TXT. May pangbawi tayo. Oo. Kailangan ma-feel yung void. Kailangan mag-TXT. So, makikita ko na po si Hyuning Kai. Let's go! The charger. Mag-update po kami kapag nakakuha kami ng tickets next month. Inang, daw eh. baka naman. No, my God, Pulp, please. Pulp please. na yon, Pulp na yon. Please, Inang, naniniwala ako sa please. inyo. First time kong magko-concert, please lang. Please, ibigay nyo na po sa amin to. Ayun na yun. Manifesting. Pero naisip ko rin, paano kung hindi na ako mag-concert para makabili yung cellphone? Ulo. Oh my God. Well, mag-iisip muna tayo. Okay. Abangan. Kung ano Abangan. yung decision niya. Kasi naman yung Weavers parang tangang pang. Anyway, Ayun na. this podcast is available on YouTube and Spotify, powered by Anchor. Anchor. Follow us on Spotify at Kapatid Podcast and hit the notification bell para hindi nyo mamiss ang amig update sa amig. Hindi pa rin naayos yung typo ko sa script. Ano ba yan? Ulitin mo. Hit. Hit the notification bell para hindi nyo mamiss ang amig. Hindi na tumama ang araw na to! Bilisan mo. 2 minutes. Ay. Wait lang. Yan. Parang hit the notification bell para hindi nyo ma-miss ang aming updates. Like and follow our Facebook page, Kapatid Podcast. And if gusto nyo makita ang aming pagmumukha kagaya ng ngayon,
Habang nagsasalita, subscribe and hit the notification bell to our YouTube channel, Kapatid Podcast. Because it's a weekly thing or whatever. Pero actually, hindi na tayo masyado weekly thing. Kasi, Isang beses lang naman tayo na, well, for now, it's still a weekly thing or whatever. Pero kasi may times na sobrang busy niya. And sobrang busy ko rin. So, you know. Depende. Pero as of now, it's a weekly thing. It's still a weekly thing or whatever. Yes. Okay, let's plug our kineme. So, Twitter and Instagram at EHLUH Mariano. Ella. That's Ella Mariano. Akin naman at Afel Mariano. Yun lang. And art account ko at Afel Mariano Arts. Yung. Yeah, so thank you for listening to our podcast. Yeah. Our very first rant. Very first, walang script na podcast. Oh, ito lang talaga yun eh. Episode 6, you are so special. Special! So special! Okay, bye! Kakain na po kami. Kayo kumain na rin po ng dinner. Yung mga mayaman dyan, hingi kami ng ticket. Yung mayaman po dyan, pingin na lang po ng allowance. Baka makatulong lang. Sige, kayo naman ako ng SBT, kami naman yung TXT. Makatulong lang sa sa cellphone. Gusto ko lang talaga ng bagong cellphone. Okay. Bye!